Samantala, pag-iwas sa prank calling muling iginiit. Para sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Patuloy na pinalalakas sa lalawigan ng Pangasinan ang pagresponde sa anumang mga insidente o mga emergencies. Isa rito ay sa pamamagitan ng pagtawag sa Pangasinan 911. Nagpaalala naman ng Pangasinan PDRMO ng ilang gabay sa pagtawag sa hotline tulad ng pagsabi agad ng lokasyon, pagpapaliwanag ng sitwasyon o insidente, pagsunod sa mga tagubilin at pagsagot sa mga katanungan ng responder. Ito ay upang maging malinaw nang mas mapabilis ang pagbibigay ng tulong. Muli ring iginiit ang pamunuan ng pag-iwas sa prank calling dahilan ng posibleng pagkaantala sa pagresponde ng otoridad sa mga tunay na nangangailangan ng tulong. Samantala, nakatagdang ilunsad ng Department of Interior and Local Government ang Unified 911 sa darating na September 11 kung saan dito na lang itatawag ang lahat ng mga sitwasyon o mga pagkakataong nangangailangan ng pagresponde. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona-Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.